Yo, ako nga pala si Sarge Ilonggo, house husband, walang trabaho pero hindi tambay. In today's video, magluluto ako ng munggo ubad na sobrang sarap, titirik yung mata mo sa sarap. Alright, so pupunta muna ako dito mga bossing sa may Burgos Market or North Public Market dito sa Bacolod City kasi dito tayo kukuha ng ating native na manok, bisaya o ano man ang tawag nyo sa inyo sa lugar nyo. So kakaparting lang natin dito. Ayan po yung ating public market, North or sa amin dito ay Burgos Market. So, hanap tayo dito, bossing. Parang temple run lang yung galawan natin dito, mga bossing. Yan ang mga kaway-kaway sa mga bureau pair natin ng mga tropa. Yan. So, nandito na yung labasan. At doon, sa bandang dulo doon mahanap natin si chicken. Yan. Give me the chicken, boy. Give me the chicken, boy. And, katayin mo na yan, boy, ah. So, ikat natin dito kasi censored yan. Yan, kakakuha na natin. Kinata na yan, libre kata na yan, bossing. Saka dito, bossing, kukuha ko dito ng fresh na ubad ng siyempre saging. Dinagyan natin ng palya at saka daon sili. Pero wala si Madam Tumunggo. Dito tayo bibili kay Madam. Madam, pagili nga ako dito. Madam, dalawahin mo na. Saka munggo. Yung munggo ko, 10 piso lang yan. Binili. Swak na yan. Okay, diba? Alright. So, nalarga na tayo. Pupunta na tayo sa aming pa. Ito na, lalabas na ako dito. At saka kunin ko na yung motor ko. Ito na. Ang bibili natin. Yan. Munggo. Yan. Andar pa ako. Ubad. Siyempre, manok bisaya. Okay. So, meron pa ako ditong mga extra na ingredient. Yan. Luya. Matis. Bawang. Sibuyas Bombay. Yan. Diba? So, kanami turn. Alright. So, prepare natin dito, bossing. Yan, oh. Yan. So, dito, bossing, i-prepare natin yung ating mga panakot or ating mga sahog. So, i-pass forward ko na. Yan. Diba? So, yung gawain ko dito talaga, bossing, ay maglinis ng bahay, magluto, make sure na ang bahay, yung anak ko, secure kami palagi dito, at saka malinis yung bahay, saka yung make sure ko rin yung pagluluto ko ay sobrang sarap na galing talaga sa pagmamahal, charot. So, hindi nga pala nakakilala sa akin, mga bossing. Galing po ako sa consumer goods, isang ahente or isang bukil salesman ng consumer goods. So, diba? O, alam yun na. So, prepare natin ito yung manok. Lagyan natin ng konting asin, kumus-kumusin, para makuha yung mga danlak-danlak na yan. Then, prepare natin dito yung ating tawag ito, ubad, lagyan ng asin, saka ibabad ng tubig para makuha yung mga medyo amoy-amoy na yan, diba? Prepare natin yung ating kalaha dito, tigisa yung bombay, saka yung sabay na natin yung luya. So, yung bombay ko dito or sibuyas na bombay ay hindi ko pa siya tap-tap ng maliit na maliit. Tapos nito, sabay ko na rin dito yung ating bawang, saka yung ating kamatis. Yan. Naglagay ako dito ng kamatis, mga bossing. Pagtipidisin nyo kung may naglagay ko ng kamatis or hindi. Pero ako naglagay ako ng kamatis dito. And then, pagkatapos yan, igisan na natin dito yung ating native na chicken. So, hindi ko siya pinagyan ng tubig muna. Gusto ko kasi makita yung kanyang katas, no? Yan yung technique. Kasi sa amin sa Iloilo, kinakuha ko talaga yung katas niya. Yan ang sisimula yung sarap. And then, pagkatapos makuha ang katas, saka na ako lang lalagay ng tubig. Yan. Saktong tubig lang hindi adarhan. Dito, mga bossing, nakikita nyo naman, nandito yung munggo natin. So, pinapalambot natin yung munggo na yan, Ayan na yung ating manok. Kung hindi pa siya malambot, bossing, hayaan natin sa ulit na palambutin ng konti. Yan. So, check natin ulit, mga bossing ko. So, medyo malambot na siya, ilagay na natin dito yung ating munggo, yung ating ubad, saka ilagay natin dito yung ating atay. Ayan, saka dalawa na agad ilagay ko dito na tanglad. So, make sure lang natin na i-mix natin sa katakluban natin ito, bossing, ng siguro mga 10 minutes or 15 minutes. Depende sa inyo, no, kung malambot na talaga ang manok. So, lagay natin dito ng daon sili, naglagay ako ng konting tubig, yan, kasi medyo naubas-ubas na siya. Yan. Don't worry, kaya hindi naman mayan ma-compromise yung taste na kasi native na manok yan. So, make sure lang natin na hindi siya mawagdan tubig, diba? Ayan na, so nagbukal-bukal na siya. Lagay ako ulit ng tubig, diba? Kasi, gusto ko kasi hindi siya mawagdan ng tubig. So, taste natin dito ating luluto. Pag hindi pa okay, lagyan ng konting asin. Pag okay naman yung panlasa nyo, so it's up to you. Pero akin, lagyan ko pa ng konting kasi gusto ko pa siya magmaganda yung kanyang lasa. So, ito na mga bossing. Magandang combination to, bossing, kasi the juiciness and
yung dahon sili kasi dito, bossing, is helpful sa pagbigay ng magandang lasa dito, bossing. Perfect combination, kumbaga. Lagay natin ito yung ating katumbal, 3 piraso lang nilagay ko. Saka yung ating spring onion. So, kasi dito na, luto na to, bossing eh. Yan. Maganda kasi lagay yung spring onion sa katapusan na para malalanghap mo talaga yung bango ng aroma. The perfect combination of ginger and tanglad and then ano yan tawag nito, spring onion. So, prepare natin dito, bossing, yung ating ulam. Uunahin natin dito muna si Selena. Yan. Kaganda dito, bossing. Hindi ko na kailangan pagupit-gupitin dito, bossing, yung ating manok kasi sobrang juicy, sobrang lambot. Perfect na perfect ang pagkaluto niya ito, bossing. Diba? Oh. So, it's my time naman kakain dito, bossing. Yan. Yung sobra sa mangkok, ilagay ko dito, bossing, sa aking pinggan. Yan. Ipakita ko sa inyo, bossing. Oh. Yan. Kayo na bahala dyan, ha? Ha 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 ha.